Dad. Dad. Oh. Oh. Yun. Yun. Tayo nga bro, tayo nga po kayo. Tayo po. Ang coach ko yan, isa. Yan yung kasi bala ko kasi compete sa ano, nakapospon lang palagi compete namin. Magko-compete ka pala talaga. Sir Will, isa. Ayos lang bro. Eto bro, i-align ko to ha. Sige. Ito. Kasi mas mababa ito dito, mas mababa ito ah. Shoulder. Hindi po, atlas axis ito ng cervical. Ay, di ba yung pinoproblema ko, di ba? Oo, yung Ayan ah. sabi nga ng kapatid, ano nararamdaman mo? Upo ka doon sa Check na, no? doon sa kabila. Ulit ka muna. Tapos i-align ko. Tapos bago kita i-adjust, gagamit muna ako ng physiotherapy. Ganun. Kasi ano yan, lalaban ng muscle yan. Lalaban ng... Lamit lang. Abangan niyo pag Inhale. Ah. Sige, isa. Handa. First time ko rin ito Cairo eh. At least kayo Ito taga-massage to, mag-massage palagi sa Nagre-reflex ako bro. reflex. reflexology. Pero Maganda eh. Cairo, sabi ko subukan natin. Siya yung sinabihan ko, maghanap ka nga ng kapatid na nag-Cairo. Schedule namin ngayon. Higa mo na pa nito dito para po. Higa. Ayan. Higa lang. Wala. But Sir Will, ba't ang layo ng ano mo rito? Alin? Wala ka sa Manila. Naku, mahirap doon. Mahirap doon sa Maynila. Pero dito talaga yung bahay mo. Hindi. Dito. Tansa ako eh. Dito lang talaga pinwesto mo. no? Yung mga ano kasi, Sangley Point, mga sundalo, Oo, Navy. ayan, hiling yan. Okay. Dito yun eh. Hawak ko eh. Oh. Oo. Mga foreigner. Oo. Okay. Okay. Sige, dapat ka muna. Ang tapon mo. Galing pala kayo doon? Hindi, yung kakilala kong coach, siya lang pumunta. Diretso pa. Yan. Yan. Yan lang. Kasi ang i-align ko ito. Yan, masakit ko minsan. Bale... Ay. Hawak? Yan. Yan. Kailangan nagagalaw kita. L5S1 ito. L5S1. Hinga malalim. Nagkakap pala siya, no? Si Dr. Robelo at si May Diretso. Tingnan mo, Brad Mane, para may basic ka. Walang pilitin, baka mabali. Hindi, hindi ko ginagawa bro. Actually bro, tinuruan ako nung nag-seminar ako sa... Kung naririnig niyo si... Ano to? Bert, ano? Bert, nana ako ng kaibigan ko rin. Seminar kami, ganyan. Mahirap ito bro, kung kamali ka, talagang saklay abot. Hindi, magkikreate kayo ng taong ano, paralisado. Yun. Okay, thank you. 8 taon namin inaral ito. Ganito? Tapos titingin-tingin lang, ayun na. Yun na. Gagawin na ng iba. Dinadami talaga pasyente namin.
napakadelikado itong trabaho nito eh, no? Kasi may Ay. nakita ko sa YouTube eh, namatay eh. Nerve to eh. Yung ikutin mo lang, hindi mo alam yan, ako baka utol ang ugat doon. Baba, o ganun na. Ayan. Po tayo. Doon harap. Sa palit, ginagawa din ng mga kapatid din. Mga mama bro. Sa Cherry. Kilala ko sila. Sila Brad Red. Oo, sa akin matangkad, sino ka? Kaso lang, walang gamit doon eh, nakapano rin ako doon eh. Kilala ko na yun si Brad Red. Ang pinaka-head nila doon si Brad Red. Oo, yung matangkad bro, no? Ngayon lang, nakakalungkot, hindi na napangabot-abot ng kapatid doon. Wala naman. After 1 year pa. Nag-duty ako doon sa alternative clinic. Ang ganda yun dati eh. Nakabot every quarter eh. Na ano ako ni Brad Red dati kung pwede daw mag-assist siya sa akin. Dito. Doon sa ano kasi nagjo-duty naman ako doon sa alternative clinic. Oh, nakapila mo kapatid doon eh. Hmm. Kaso lang, yan ang gamit talaga, limited lang kasi doon lang sana. Okay. Maganda yung higaan mo bro, no? Pagawa ko nito ng ano, simbol. Sarap tulugan eh. Hinga. Okay. Si Bert Rivera bro. Rivera. Hindi ko siya kilala. Dito sa Pilipinas, ang legit na chiropractor, 44 lang yan. Yung mga iba, Yung nakita ko mga foreigner bro eh, no? Mga celebrities. peke na, Eh, peke. yung asawa ni Patricia Javier. Yun, Ayan oh. kasama yun sa 44. Ako kasama yan, ano siya considered na Pinoy? Sa Pilipinas kasi no? Oo, legit yun. Oh, mga celebrity tinira eh. Yan. Oh. Yan. Ah, hindi ko, ano, hindi ko. Yan. Yan lang. Steady lang. Yes, steady lang. Yan. Dali. Sige, tayo bro. Patalit sa akin. Pero pwede naman magbuhat mamaya Dikit. ko no? Pwede. Mas lalong dapat, dikit na pa. Dikit. Yan, dikit. Hawak sa tenga. Yan. Tapos kumento. Ito talaga pala kaya dumikit, ano? Ha? Baw. Yan, baw lang. Ang nga. Hindi kaya. Yan, relax lang. Huwag kang atras, sadnan ka lang sa akin. Para sa puso ito eh. Yan. Mahirap na mga kaninong shoulder ko yung laban eh. Dapat mo bro eh. Lumapat. Kinaya ka ni Brad Cherry. Yung pamagkat. Okay na ba? Tiga mo na last. Sarap talaga matulog eh. Ngayon, makakadaloy na yung nerve. Oo nga, no, ayun yung mas lalong masarap eh. Oo. Bukas na palang kainan dito sa Cavite, kumain kami doon sa Maydanan, sarap ng kainan. Oo. Yung may bambo-bambo yung restaurant. Ningnangan. Oh, yun. Sige bangan.
Sige, galaw. Nakaano kami, nakasubo kami ng bulan eh. Oo. Mayroon kasi, nadakay na namin yan somewhere sa Pangasinan noong nakaraang buwan. O di, nakaraang taon. Mayroon ito ng branch niya. Okay na bro na? Apo. Next!